Similarly, Zem and Kotler define passionate teachers are those who love the work they do. Masaya ka ba dito? Kung hindi ka masaya, sorry, baka may other plan ka. Baka gusto mong mag-abroad, kukuha ka lang ng experience. Gusto mong mag-abroad, or kaya ay, dahil, kasi karamihan ngayon ay unit earner, di ba? Kasi karamihan ngayon ay unit earner, di ba? Nag-take ng education. Pero yung passion mo sa pagtuturo sa bata, nandyan ba yan? So you love your work. Passion is essential for quality and effective learning. It is a factor that increases the performance of the teachers and encourages them for more student achievement. Passionate teachers are committed to creating an effective learning environment. So we will think of other ways. How can I encourage my students to enjoy text-based learning? Paano nga ba ang gagawin ko? I'm an advocate of positive discipline. Yan ang advocacy ko. Na yung communication, paano ko ba i-manage ang classroom ko? Yung classroom management, lalo na sa text-based. Ngayon, namumblema nga sila. Ma'am, ang hirap sa text-based. Ang ingay. Halos nagpa-flood na yung ating chat. Set the rules. Kailangan iset mo agad ang rules and be consistent with the rules. So setting that environment, a learning and a positive environment sa mga bata. Okay. So what is the role of a passion in learning and teaching? Passion which is based on commitment. Dito, this quality includes heart. Ikaw ba ang bagong teacher ngayon na may puso? I look for those who is open and receptive in teaching their children. A person who knows beyond the shadow of a doubt that teaching is really the greatest profession. May puso ka ba? Kaya nga, tagline nga namin, ang teacher ng santolan dapat, kung magturo, may puso. Ngayon nga, sinabi ni Sir, ngayon ay, sa aming mga principal, we prepare na yung EQ rather than IQ. Kasi yung tamang attitude. Kung matatandaan ko rin yung shinare ni Dr. Victor Javenio, sabi niya, mas maganda raw, o mas tama, na maging matalino, kumpara, mas maganda ang matalino guro, matinong guro, kaysa, or matinong principal, kaysa sa matalinong principal. Bakit? Dahil ang matalinong leader, alam ang tama. Pero ang matinong leader, ginagawa ang tama. Ganon din kayo, teacher. So, passion is not an option. Ito ang necessity for higher education. So, passion create motivation. Namo-motivate mo yung mga bata to strive. Imagine mo, napaka-challenging ng ating platform ngayon na text-based. Paano mo gagawin na parang ang bata mo excited lagi na umating sa text-based na platform natin or sa online or Zoom na platform natin? Passionate teachers can create excitement that influences learning. Passionate teachers like their job. Hindi lang like, love their job and aware of the effect of passion to the student's success. Ang sarap ng pakiramdam na I was a grade 1 teacher before na natututong bumasa ang estudyante mo. Kaya nga nalungkot ako nung naging assistant ako para na-lesson yung classroom engagement ko. Pero may ibang call, may ibang career path. Kaya nung sinabi sa akin ng principal ko, mag-take ka ng test ng principalship. Sabi ko, hindi pa po ako handa
Okay lang muna, mag-gain muna ako ng experience, mag-gain pa ako ng maraming knowledge on managing. Hindi pa po ako handa. So the next year, ito na. Mag-take ka ng test for principalship. Sige po. And blessed, nakapasa ako. So ibig sabihin, this time, naging clear ang path ko. Ito na ako. Ito na ang bigay ng Diyos sa akin. Ito na ang path ko. Kasi pinapasa na niya ako sa test eh. So, dapat i-enjoy ko to at gawin kong worth yung pagpasa ko sa test. Okay. So, one of the most important elements development passion for teaching is the commitment. Meron ba tayo nito? Dear teachers, meron ba tayong commitment? Hello? May commitment ba tayo? Yes, ma'am. Yes. And dedication. Yes. Meron po. Alam nyo, kasi alam mo, yung narinig ko ngayon, no, sabi ko, sabi nila, naku, yung mga bagong teacher ngayon wala nang commitment Pagpasok, alis na. Kasabay na ng face-to-face pa yan Pagpasok niyan, okay, turo. Pagkaalis niyan, sabay na yan sa uwian ng bata. Wala nang commitment. Hindi man lang magkaroon ng time para alamin kung saan ba o nagre-remedial ba to or kailangan ba ng estudyante niya ng ganito. So, may mga ganun. So, I hope itong new batch na to ng hired teachers ay mayroong commitment and dedication para sa student nila. Okay. Passionate teachers are strongly committed to their work and can inspire their students and awaken their desire to learn. Remember, teachers affect eternity. It's either you make or break. Ikaw ba yung teacher na sisira na ng buong buhay ng batang to dahil kung sigaw-sigawan mo siya, ay ganun-ganun na lamang. Let us be an inspirational teacher. Na-inspire niyo ang teachers, ng mga students niyo to work hard, mag-aral ng mabuti. Okay. So sabi ni Day, there are 5 key qualities seen in passionate teachers. One is the technical and personal skills, deep knowledge, and empathy with students. Again, empathy with students. Hindi ka magbubulyaw dyan na hindi mo naman naiintindihan. Kaya nga kami, siguro you heard na ang Santolan ay ba talagang affected ng typhoon. Out of 5,006 na learners namin, 2,632 ang affected ng flood. At meron kaming 85 na bata na wash out ang bahay. So bilang teachers at bilang principal, anong gagawin namin? We started our class yesterday at hindi kami agad nag-start sa academic lessons or modules. I requested my teachers to prepare a special module on stress debriefing. Kailangan may process natin yung experience ng bata na nandun sila sa bubungan, humihingi ng saklolo. Kailangan mai-process natin yung mga bata na tumakbo kasi nung time na yun, 3:00 ng madaling araw, tumakbo na ako sa school as evacuation center. So, nakita ko yung mga batang tumatakbo, kare-kare na kanilang basang-basa. Kailangan natin yung mai-process. Kailangan magbigay tayo ng hope. Kaya nga, ang line namin dun sa module na batang Santoleño, matatag at nagkakaisa. Nakakatuwa ngayon na natapos namin yung module, yung mga outputs nila, na nakagawa pa sila ng tula, na kahit hindi sila affected ng baha, may ginawa silang tulong sa mga klase nila through poem, tula, at text-based din ang aming mga ginawa at Zoom. So, yung empathy with the students, hindi kami pwedeng mag-start agad sa lesson.
Ako, teacher, hindi pwede agad na mat na ako. Kailangan kong gumawa ng system para mag-reach out. Anong nararamdaman nyo? Anong experience nyo? Mga sinasabi ng nakakalungkot po na nakita ko ganito. Takot po ako nung nakita kong tumataas ang tubig. And after that, another module for preparedness ang ginawa namin. So para ma-avoid to, ano na dapat ang dapat nating gawin? Yung disaster preparedness. Good teachers give importance to students and they see students as an important part of their job and take care of their success. Learner-centered tayo, new teachers. Child-centered tayo. Yan yung ating mission as teacher. Passionate teachers reflect their educational ideals and beliefs as they are crucial to the motivation and commitment and effectiveness. So, mag-1 year o bago kayo, yung iba galing sa private, nako, it's really totally different atmosphere. Iba sa private at iba ang sitwasyon sa mga bata. So, reflect on that. Ngayon, kapag nagtuturo ka ba ng synchronous, nagre-reflect ka ba? Nakikita mo ba kung natututo ang mga bata or wala lang? Sige lang, go, text. Meron ka bang ganyang time to reflect? And to think of tools na makikita mong strategies na mas matututo pa yung mga bata. Passionate teachers understand the feeling of the people around themselves. So if you want to be a leader, kailangan collaborate with your co-teachers. Kahit senior yan, kahit bagong teacher. Pero wag naman, alam niyo naman, respect begets respect. So, wag naman parang ang yabang-yabang mo. Work with them, collaborate with them. Kaya meron kami, ngayon nga ay, meron kaming mentor-mentee. So, ang master teachers, dapat meron siyang mga mentee na ginagay. At meron kaming mentoring session na nangangamusta lang. Hindi necessary na laging trabaho. Even yung personal, kamusta ka na? Kasi, sabi ko nga, yung career path mo, hindi lang yan for professional growth and development. Dapat personal din. Personal growth. Kaya mga bagong teacher dyan na single, ha? Mag-asawa na. Mag-asawa na. Wag tumulad sa akin. Okay. Parang I'm married to my work. Ito na siya. So, kaya meron kaming project na mom eskwela dealing with mga mommies na teacher. Kamusta ang communication ninyo sa bahay? Kamusta ang family ninyo? Kamusta kayong mag-asawa? So, hindi lang yung professional growth ang dapat nating isipin. Dapat yung personal growth natin. As a person, as a mom. So, meron kaming mom eskwela project. So, good learning requires the use of good knowledge together with emotions. Nakikita nyo, it is not really intellectual lang. May puso. Educating the intellect, the mind, and the heart. Laging may emotions na meron niyang kaakibat. So, being an effective teacher requires hope. Sabi ko nga, dapat binibigyan mo ng pag-asa sa kabila ng ganyan na na-wash out ang bahay ninyo, paano na? So, meron sa amin, dahil wash out na doon, may nag-adapt muna ng mga teachers. O dahil walang internet connections or walang cellphone, pinapahiram. When faced with difficulties, they need to be capable of finding solution. So, hindi laging, siguro ngayon, na-experience niyo pa yung parang provided pa yung mga lesson plans. You're lucky, meron na tayong modules, naka-ready na yan. Pero kailangan niyo pa rin pag-isipan kung paano mo siya i-implement, paano mo siya i-execute. Ganun lang ba yan? O, pang-unang gawain, paano mo siya i-process? Ikaw ba yung teacher na nagtuturo na skin deep lang, mababaw? O ikaw yung teacher na nagpapalalim, nagpuproseso?
na guro. So kahit module yan, dapat may ganyang pagpapalalim ng mga lessons and valuing. Napaka-importante. The reason why nangyayari to is yung values nawawala na. So yung valuing part, paano mo lahat na natutunan mo sa module, paano mo to mapapahalagahan? Paano mo to i-apply sa buhay mo? Yan ang challenge sa atin mga teachers. Okay. So, I expect you after this to become passionate teacher. Passion is a significant factor that contribute to students' achievement. Siguro kung bakit ako ganito, dahil I remember grade 4 pa lang ako, I was a member of a Legion of Mary. At meron na akong task na nagtuturo ako ng 3 hours sa bagong katipunan. Naghahanap ako ng bata para turuan ng reading. Kung bakit ako ganun ka-passionate. Kung bakit love ko yung work ko. And I am enjoying my work. Nakakatuwang makita na yung mga estudyante mo noon ay bumabalik sa'yo. At nagkakatuwa na at pinag-uusapan niyo yung mga nangyayari noon. So, passionate teachers who are strongly committed to their work can make a positive difference in the student achievement. Commitment. Being a motivating factor, ang passion, can influence learning and teaching positively by creating excitement and actions. So, kahit na text-based siya, after this, paano ko kaya makikreate ang excitement sa teacher, sa mga estudyante ko? Hindi ko naman sila nakikita. Sa likod ko nga ngayon, merong online class Grade 1, Zoom. So sabi ng teacher narinig ko, excited na akong makita kayo. Natutuwa na akong makita kayo. At kinukwento kasi yung teacher nito, nabaha siya na hanggang second floor, affected siya. So, bakit parang ilang days lang naka-recover na siya at go, turo. Sinishare pa niya experience niya sa mga bata. At tuwang-tuwa yung mga bata na makita si teacher na okay. Meron ng mga group chat ng mga bata na nagte-text yung mga bata, "Teacher, I hope you are safe." So sasagot si teacher. So nagagawa ba natin gano'n na ang mga bata natin ay meron ng culture of care sa atin bilang mga guro? Kasi ikaw din bilang teacher, pinakita mo rin sa kanila yan, yung culture of care sa kanila. Kaya binabalik lang sa'yo ng mga estudyante mo. Okay. So, iwan ko lang sa inyo to. Teaching isn't my job. Napapasok ako, magtuturo, ilang oras, uuwi. Tulog uli, pasok na naman. Teaching, it is my passion. So, greatest challenge ko ngayon sa inyo, and in-expect ko after this, think, saan ba ako patungo? Teacher 1 ako? Mag-e-empty ba ako? Mag-e-head teacher ba ako? Magpi-principal ba ako? Supervisor. Pero along your journey, yung process ng journey niyo, please, do not forget your students. Dapat kasabay ninyo ang mga estudyante niyo sa journey ninyo, sa success ninyo sa career. Di ba mas fulfilling na nag-grow ka professionally, personally, na isasabay mo yung mga estudyante mo sa pag-grow mo at nagiging successful din yung mga estudyante. So, please, be a passionate teacher who really cares for the students. Learning and achievement. That's all. Thank you. I hope to learn from it.